Okay, good morning guys. Ito po ulit si Abel, ang inyong host dito sa ating bagong YouTube channel na In My Opinion. Okay, nasaan ka man ngayon? Ordinaryong buhay, OFW, employee, businessman. Ano nga ba yung kinukonsider mo na character ng isang company na pag-iimbestan mo ng hard-earned money mo at pag-iimbestan mo ng dreams mo o pag-iimbestan mo ng days of disgust para mabago mo yung takbo ng buhay mo. Guys, excited na ako. Meron akong i-share sa inyo na isang kwento actually. Ginawa kong little documentary to. Isang kwento ng isang high school graduate, fish vendor, isang mahirap na tao, nagtutulak ng kariton. Pero nangarap siya, pinagsama niya ang kanyang pangarap, yung day of disgust niya at kinonvert niya para maging success. At namili siya ng kumpanyang pag-iimbestan at pinaniwalaan niya ito. Panoorin po natin yung kwento ni Mr. Joel Luyong from fish vendor to millionaire. Tara na. Kailangan paniwalaan muna kasi nagsisimula lahat sa paniniwala eh. Pag pinaniwalaan, saka nangyayari. Hindi totoo na nangyayari na hindi pinaniwalaan. Okay guys, so it's really getting excited. So, makikita natin na yung inner strength, yung warrior sa loob ni Joel na nagkukumawala na talagang nag-aapoy na gusto niyang makaalpas sa kahirapan. Yun yung gasolina o yung fuel na nagtulak sa kanya. And of course, ang maganda dito is yung pinapaniwalaan niyang promise, yung vision ng company na sinalihan niya. Nasasabihin ko, until now, 2024, buhay na buhay pa rin yung company na yun at lalong lumalaki internationally. Nagsimula locally ngayon, internationally, ganun na siya kalakas. So, ibig sabihin, talagang kung ikaw man mag-i-invest dito, talagang sigurado na yung track record niya. Dahil more than 10 years, maybe going 18, almost 2 decades na. So, yan ang masasabi ko, nakinapitan ni Joel Luyong. Okay, patuloy po tayo. Kami talagang mahirap. Kasi ano eh, gigising kami eh, hahanap kami ng mautangan, panghulog sa utang. Lampas hanggang buli yung problema namin sa pera. Madaling araw nun, isa pala anak namin, si JB, mga gamit namin, lahat-lahat na. Yun na yung time tema namin, yung kariton na yun, at saka yung gamit namin na nandun sa kariton. Sabi ko, ang pamilya ko, ang buhay ko, nandun na isang kariton. Kumipag kami ng bahay. Ang tanging kayamanan ko isang kariton, andun yung mag-inabo, andun yung mga karton-karton. Yun na yun, doon na kami magsisimula. Nangangarap ako balang araw talaga, makakasasakyan ako, asenso ako, yayaman ako. It's the lessons of life, it's the journey in life, the best na teacher ni Joel para abutin kung anong meron siya. At yung goal niya, yung dreams niya, yung day of disgust niya, pinag-combine niya to. Pinaniwalaan. Yun talaga yung fuel na pwede nating gawin eh. At hindi niya hinayaang madiktahan siya ng iba sa gagawin niya, sa buhay niya. Si Joel Luyong, yung unang Hall of Famer sa company ito. So, it's not only, kumbaga, yung paniniwala mo. Dapat, nasabi nga niya, one of his talks na, tamang buto sa tamang lupa. Kung mali ang buto, tama ang lupa, mali ang resulta. So those are the teachings na napupulot ko kay Joel. So kumbaga talagang eager ako na i-share to. Kasi nga, kumbaga ang pinagmumulan kasi ng motivation natin is yung mga real result. At sa nakikita ko, si Joel yung unang-unang resulta ng company na to. Siya ang pinakauna, ang pinaka naging matagumpay sa company ito. At sinundan pa ng napakarami.
ang nakita ko talaga na naiintindihan ko, yung gigil ko na makaon sa hirap, yun yung nagtulak sa akin. Kaya ako nakaon sa hirap. Kasi kahit naman ano, aaralin ko eh. Kahit wala akong skills, aaralin ko. Okay, so narinig nyo yung paano niya natuklasan yung company yun. It's only by just, maybe by serendipity or by faith na makita niya tong company na to. Na-overwhelm siya dun sa dami ng tao na kumbaga nakita niya na lumalabas dun sa lugar ng Robinson's Galleria sa may tawag ito sa Ortigas. So yan, dyan siguro siya naglalako at nakita niya yan and na-curious siya. What he did is punta siya doon, nakinig. Dahil ang good thing sa company na to, nagbibigay sila ng free seminar, motivation. At nakita niya doon yung promise ng company. Though at first medyo nagda-doubt siya, pero hinawakan niya yung dreams niya. Hinawakan niya ng maigpit at naniwala doon sa promise ng company na yon. And from there, unti-unti yung journey niya, tinuloy niya. Panoorin po natin. Nabibili ako ng bumbilya sa galeria. Tapos nakita ko may nagkakagulo at parang daming tao. Sa gilid ako doon na, doon muna hindi ako naka-relate. Kasi pinag-usapan nito paano daw mag-encode yan. Hindi ako naka-relate. Tapos yung pinantayan ko lang yung sinabi na sa ganito yung schedule, meron ko na sabi na pumunta ko doon. Training, yung mga may-ari ng kumpanya to, yung mentoring nila, yung mga pananaw nila sa buhay. Nung in-apply ko, gumanda ang samahan ng mag-asawa. Yung tiwala niya sa akin, tumaas. Okay guys, sa patuloy na perseverance ni Joel, sa kwento niya, a year or more than a year, nagkaroon siya ng sasakyan. So, unti-unti nagtutupad yung dreams niya. And one good thing here is yung ipinangako ng company na sinalihan niya. Ginawa niya ng paraan para makasali siya. Ay tinutupad ng company yung promise niya. And that's one good thing. And all of those trainings, all of those marketing trainings, learning, all of those indoctrination sa mind ni Joel, ay nagawa niyang maging focus at maging tuloy-tuloy yung will. Lumalaki siya ng lumalaki. Tuloy po tayo. Ang mga successful, pinupusok nilang buhay nila kung ano mga gagawin nila. 1 year from now, 2 years from now. Plans, vision, punong-punong sila ng vision, not memories. 30 to 40 car qualifiers for 2011. That's my personal vision. Sarap pala na maging successful pag marami kang dinahan ng hirap. Kaya ako nakakaharap sa mga sa kahit anong sitwasyon kasi galing ako doon. Hanggang after 1 year and 1 day, nakabili ako ng Pajero 4x4 dito. After 1 year and 9 months na na-enjoy namin yung Pajero, binenta ko yun kasi nga lumabas yung Montero eh. Bumaba yung presyo ng Pajero mula na lumabas yung Montero. Tama naman naglabas ang sante ng car incentive. So, dinobre talaga namin ang trabaho, di ba? Nagigil kami. So, yun. Yun yung lalabas namin ngayon, Montero. O, di ba? Montero na. At saka, pasalamat din ako. Kasi yung mga tao nasa likod ng company, they are
they are men of visions. And ito yung mga taong yung moral foundation nila, yun ang isa sa mga key factor bakit mistake ko lang kamali. Ang buhay na intindihan ko ay ang tamang totoo sa tamang lupa. Isang tamang totoo, mali lupa. Ito na totoo ng maayos. Tamang lupa, mali ang totoo. Hindi rin eh. Pero pag tamang totoo, tamang lupa ng tamang totoo, talaga maganda. Pinakamalaking kaimana ko ngayon yung nakakaintindi ko ng tao. Yung kaya kong ilatag sa tao at ipaintindi sa kanya na ang success may bakas. Tinuturo ko na sa kanila, libro na ng buhay, yung totoong libro ng buhay. Ang dami natin kasing lesson sa buhay, problema, hindi tayo sensitive sa lesson. Sabi ko ba, kaya ko palang maging instrumento sa pagbabago ng buhay nito. Yun ang pinakamalaking kaimana. Welcome you to a very exciting 2020. Let's work together and achieve great things together. Grabe, parang kailan lang. Nalala ko pa noon nung wala pa ako dito sa Sante. Sobrang hirap ng buhay. Dami lang kung sa kami papunta. Walang direksyon. Pero ngayon, sobra very overwhelming. Kahit kami, hindi namin akalain na aabot kami sa point na to. Tinrabaho ko lang talaga. Dire-diretso, sinaga, inaral. Ang leadership values na pwede kong ma-share is determination and focus. Takes effort, energy, diba? Willpower, grit, gigil to achieve what we want to achieve in life. Yung focus, kailangan hindi tayo distracted. So, being determined and not allowing any distractions will bring us to what we want to desire in life. Another key point is you do the math. As a performer, stay achieving the results that you desire, favorable results. You need to do the math. For leaders to stay on top, we have to go back to basic. Build up yourself, assist them, people in your network, then sustain them in the process, then involve them in the program, in the activity, then that's the time we can convert them to the kind of person that we want for them to become so that they also achieve what they want to achieve in their lives. 5 years consecutive na naging top one earner ako. In 2016, ginawa nila akong Hall of Famer dito sa kumpanyang to. Dati motor lang. Ngayon, nagkaroon ako ng opportunity na magkaroon ng 5 sasakyan. Super blessed and grateful dahil sa Sante opportunity, never namin experience na magkasakit at sa opportunity din na makapag-travel sa iba't ibang country. Sobrang na-enjoy namin itong buhay na to. And ang layo pa na nakikita namin, ang lawak na nakikita namin in the near future. This is my vision that will really penetrate 195 countries and 38 territories. With Sante, I can live more, do more. Right after this, na makita nyo si Joel na kasama si Ma'am Verna. Na ayan, may bunga na yung labor nila, yung paniniwala nila, yung paghawak nila sa dream nila. Blueprint kung paano maging matagumpay sa business na to. At isinyari niya din sa amin yan. Kaya it's really encouraging. And guys, sumali na rin ako sa grupong to. I believe it's not too late para gawin to dahil patuloy na lumalakas ang kumpanya. Patuloy na kumbaga nagpo-provide ng quality products, especially sa health na alam naman natin laging in every time. To share with you guys, Joey Luyong is just living the day of his life. Patour-tour. Pero sabi niya, hindi pa rin ako titigil because it's my advocacy to share sa inyo kung ano yung experience na naibigay sa akin ng company na to. So that's what also I'm trying to impart. If you're planning to invest on a company with your hard-earned money, not that much,
You know, Joel Luyong now is always earning monthly 7-figure income or more. So yun lang yung masasabi ko. So I hope guys you find this little documentary encouraging, and encouraging you to join. Also, think kung ano yung magagawa mo ngayon. Yung magagawa mo ngayon o yung magagawa mo bukas, gawin mo na ngayon. You just have to take an action. So, yung timing natin is tamang-tama. Walang nahuhuli dito. So, yun ang masasabi ko. If we'll just believe in our dreams and we'll convert those days of disgust or disgust into fuel para makaalis tayo kung nasaan tayo ngayon at mangarap pa. At ang maganda dito, itong na-establish mo na partnership with them, mawala ka man sa mundo, pwede itong manahin ng anak mo. And that's a very good legacy sa'yo. Na pag napalago mo na to, sigurado na ang future ng anak mo o kung kanino mo ipapamana ito. So, hayan ang kwento ng company na to. So, I'll talk more about this company. Ine-excite ko lang talaga kayo dahil really very exciting. It will really change your life. It will transform you. Yun ang nakikita ko. Pero ang masasabi ko sa company ito, hindi siya hype na company na ganito ganyan, sali kayo ganito ganyan. No, you have to work with it. Kumbaga, i-work mo yung dream mo, i-work mo yung journey mo. At I assure you, dahil sa stability na company na to, ibibigay nila yung pangarap mo. Bakit? Nakita ko na yung resulta. Si Joel Luyong pa lang yung kinikwento ko sa ating channel ngayon. And there are many more na darating pang mga kwento. So I hope guys, nagugustuhan nyo itong ibinabahagi ko sa inyo ngayon. And you're enjoying it. And I'm giving you more motivation. And of course, kung gusto nyo mag-inquire sa akin, just click the link sa description. And that's my messenger. And I'll gladly nasagutin kayo at i-share pa sa inyo ang mga sikreto na ibinahagi nitong successful man na to, from fish vendor to millionaire. Okay guys, thank you very much. I hope you will support this channel. Please, mag-subscribe po kayo dahil ginugrow ko tong channel na to. Hindi po ako magsasawa na mag-share ng success story sa inyo. Okay, thank you very much. This is your host, Abel. In my opinion, thank you very much. God bless.